Huwag yung kayong magkadisgrasyahan tayo niyan. Sinasabi ko madidisgrasya kayo. At madidisgrasya kayo. Hindi ako urong dito. And I said, I would stake my honor, my life, and even the presidency. Iba't ibang sektor sa Butuan City suportado ang pagsasabatas sa National ID System. Ang sentro po ng balita niyan mula kay Jennifer Gaetano ng PIA Caraga. Umani ng positibong reaksyon at suporta ang Philippine Identification System o PhilSys ng gobyerno sa lungsod ng Butuan mula nang malagdaan ni President Rodrigo Roa Duterte ang Republic Act 11055 kamakailan na kung saan pangungunahan ng Philippine Statistics Authority o PSA ang pag-generate o pagsasali ng mga datos ng bawat Pilipino at resident aliens at sila'y mabibigyan ng national ID na may nakalaang magkakaibang PhilSys number. Ayon kay Nel Oliver Agudo, media practitioner ng isang radio station sa Butuan City, malaking tulong ang pagsasabatas ng PhilSys at pagkakaroon ng iisang ID sa bawat Pilipino dahil nakastreamline na umano ang impormasyon ng bawat individual gamit ang kanyang ID number o CRN. Hindi na rin umano kailangan pa ng ibang valid ID sa kanilang transaksyon sa mga opisina at mas madali na umano ang pag-verify ng identity. Mas madali ang kining pagbigay ng tulong ng ating mga government dahil ito ay iisa lang ating mga ID. Sang-ayon din dito si William Mepieza, isang person with disability na taga-barangay Baubawan, Butuan City sa Philippine ID system. Mas magaan umano ito sa kanila dahil iisang ID na lamang ang gagamitin sa mga transaksyon sa gobyerno. Makatutulong sa sambayan ng Pilipinas kasi isa na lang bawat saang ahensya tayo pupunta, isa na lang ang ID gagamitin mo. Ibinahagi naman ni PSA Caraga Regional Director Rosalinda Celeste Apura na sa pamamagitan ng PhilSys ang bawat Pilipino ay magkakaroon ng iisang ID na siyang gagamitin nila sa kanilang mga business transactions sa mga ahensya ng gobyerno at magagamit nila umano ito sa pag-a-apply ng driver's license, passport, tax-related transactions, voters registration, pag-a-apply sa mga paaralan at maging sa kanilang transaksyon sa bangko. Dagdag pa ni Director Apura, magamat isa ng batas ang PhilSys, hinihintay pa nila ang paglabas ng Implementing Rules and Regulations o IRR mula sa Kongreso, kung saan nakasaad lahat dito ang alituntunin sa pagpapatupad ng nasabing batas. The IRR will be published this coming October. The legal basis itself is the Department of Environment and Natural Resources o DENR, paigtingin pa ang pagbabantay sa mga minahan. Mga kondisyon sa mga ipinasara at sinuspinding kumpanya, inilatag na. Ang sentro po ng balita niyan mula kay Clazel Pardilla. Hindi pa man natatapos ang pagbusisi ng DENR sa 27 minahang sinuspinde at ipinasara ni dating Environment Secretary Gina Lopez, inilatag na ng ahensya ang mga kondisyong dapat gawin ng mga kumpanya para maibalik ang operasyon nila. Parang sa Boracay, di ba? Nag-require tayo ng mga ganun. So, dito din, we will do that kind of reform. Whatever their scores are, we will require them to undertake the corrective measures. Halimbawa, sa siyam na kumpanyang hindi nakapasa sa aspeto ng kalikasan, kailangan nilang sumailalim sa mabilis na rehabilitasyon sa pamamagitan ng replanting at maayos na siltation pond system. Ibig sabihin, sasalain muna ang tubig na ginamit ng isang minahan bago ilabas sa komunidad. Mahigpit ding ipatutupad ang pagkakaroon ng sariling pollution control officer na siyang tututok sa duming inilalabas ng isang minahan. Sa panlipunang aspeto naman kung saan 12 kumpanya ang hindi nakapasa, tiniyak ng ahensya na hindi maagrabyado ang ating mga kababayan na nasa paligid ng minahan. Bukod sa pagbibigay ng health at education facility, gayon din ang trabaho, dapat bumuo ng social development program ang isang kumpanya. Sustainable livelihood na kapag wala na yung mining companies, they can still earn livelihood for themselves. Samantala, sa technical na aspeto naman, nais makita ng DENR ang tamang mining design and structure. Maging ang mga safety standard signage dapat mahigpit na ipinatutupad. Ire-require na rin ang pagkakaroon ng CCTV. Lahat ng siltation pond ng mga mining companies merong CCTV para pagka malakas ang ulan, mag-list nilang monitor talaga. Comprehensive financial report naman ng kumpanya ang bubusisiin para sa legal at pang-ekonomiyang aspeto. Ngayong buwan, inaasahan ilalabas ang pinal na resulta ng mga mining company kung saan magkakaalaman kung aling kumpanya ang tuluyang may sususpinde at ipakakansela. Kalazel
Posibleng maprobahan sa Senado ang Rice Tarification Bill sa November. Ayon kay Senator Cynthia Villar, gagawa sila ng isang Rice Competitiveness Enhancement Fund para magbigay ng proteksyon sa mga lokal na mga magsasaka. 10 bilyong piso kada taon ang ilalandin para tulungan ang mga magsasaka na makagawa at magkaroon ng rice seeds para sa mas malaking produksyon sa murang halaga. Kung sakaling maprobahan ang nasabing batas, magdedesisyon ang Department of Finance kung mananatili pa sa National Food Authority o NFA ang pagbibigay mandato sa produkto ng bigas. Basta kami, ang hinihingi lang namin 10 billion a year para to make our rice farmers competitive as soon as possible. And at the same time, ma-implement yung national single window system that will prevent the smuggling of rice. Kasi baka may tariff, i-smuggle naman. So wala naman tayong collection na ibibigay sa farmer para tulungan sila. Tiniyak naman ng pambansang pulisyan na pangangalagaan nilang seguridad na mga bahay at area-ariang iniwan ng mga lumilikas na residente. Ito po pinangako ni PNP Chief General Director Oscar Albayalde sa sinagawang aerial inspection at pagbisita sa mga ilang evacuation centers. Ay kay Albayalde, bukod sa mahigit 4,000 pulis na itinalaga sa disaster response operations ng mga lokal na pamahalaan, inatasan na rin niya ang mga ground commander sa mga lugar na may baha para magpatrolya sa mga iniwang bahay. Anya nakatutok rin ang pulisya sa pagbabantay sa sitwasyon sa mga disaster areas, lalo na ang pag-monitor ng mga presyo ng mga pangunahing bilhin. Samantala, base sa ginawang aerial survey ng PNP, ang lalawigan ng Bulacan ang pinakamatinding lubog sa baha sa ngayon. Mga umano'y nangyaring anomalya sa loob ng Department of Tourism sa ilalim ng pamumuno ni dating Tourism Secretary Wanda Tulfo, sinimula na ang investigahan sinimula na pong investigahan ng Senado. Ang update niyan sa sentro ng balita mula kay Paulo Barcelon live. Angelique, silimula na nga ng Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon sa iba't ibang isyong kinaharap ni dating Tourism Secretary Wanda Tulfo habang siya'y nanunungkulan pa bilang kalihim ng Department of Tourism. Kabilang kasi sa mga tinatalakay ngayon ay yung naging ad placement ng DOT sa People's Television Network Incorporated kung saan nagisa ng mga senador si Tulfo ang mga kapatid niyang broadcaster na sina Ben at Erwin Tulfo, ang Commission on Audit at ang PTV Management na pinangungunahan ni PTV General Manager Dino Apolonio. May 4 na puntong natalakay sa hearing so far, Angelique. Una dyan, yung pagkuha sa programa ng BMUI o Bitag Media Unlimited Incorporated bilang bahagi ng ad placement contract. Ang ikalawa ay yung pagtanggi ng mga opisyal ng DOT na kapatid ni Tulfo si Ben Tulfo na siyang may-ari ng BMUI. Ikatlo, ang tila kakulangan umano ng tamang media plan para sa implementasyon ng nasabing proyekto ng DOT sa PTV. At ikaapat, yung halagang kinita at binayad ng PTV mula sa naturang ad placements. Una, ayon kay GM Apolonio, nakalagay na sa kontrata sa pagitan ng DOT at ng PTV na kilos pronto ang irerekomendang programa para ilagay yung ilang ad placements at spots. Bagay na siyang sinuportahan naman ni Tourism Undersecretary Kat De Castro na pinuno ng Bids and Awards Committee. Mariinding itinanggi ng dating kalihim na sa programa ng kumpanyang may-ari ni Ben Tulfo inilagay ang ilang ad placements na nakasaad sa kontrata. At inanggi niya na may alam siya na kumpanya ng kanyang kapatid yung hahawak doon sa mga nasabing ad placements na yon. Kinastigo naman ni Blue Ribbon Committee Chair Senator Richard Gordon at ni Senator Nancy Binay ang DOT at PTV sa tila kakulangan ng tamang media plan para ma-execute itong ang naging kontrata dahil nailagay yung ilang ad placements doon sa programang Kilos Pronto na ayon sa datos si Senator Gordon ay nasa number 83 slot kung ikukumpara doon sa PCSO Lotto Draw na siyang nasa number 1 slot. Itinanggi rin naman ni dating PTV News anchor na si Erwin Tulfo na mayroon siyang management o producer role sa BMUI. Bagkus ay talent lamang umano siya ng nasabing kumpanya.
Ayon naman kay GM Apolonio, kumita ng mahigit 95 million pesos ang PTV hanggang sa ipatigil ang kontrata dahil sa pag-flag ng Commission on Audit. Pero lumalabas na halos 20 million lamang umano ang kinita ng PTV dahil yung lampas 71 million na nakuha mula doon sa 4 na tranche o segment ng pagbayad ay binayad sa BMUI. Patuloy pa din ngayon ang pagdinig ng Senado sa usapin ito at balak ni Senator Richard Gordon na tapusin ngayong araw yung investigasyon doon sa mga ad placements nang sa ganun ay makaabante yung Blue Ribbon Committee investigations dahil ayon na rin sa kanyang pagtataya, ang kanyang komite ngayon ay maraming hawak na kaso. So inaasahan naman natin na doon sa mga susunod na hearing, Angelique, ang tatalakayin naman ay yung mga nangyari sa duty free at yung sa kontrobersyal na Buhay Karinderya Project. Yan muna mga pinakahuling balita mula rito sa Senado. Paulo Barcelon para sa Bayan. Okay, maraming salamat sa iyo, Paulo Barcelon. Para matiyak na walang negosyanteng mananamantala sa kanilang presyo at supply ngayong masamang panahon, Department of Trade and Industry nagsagawa ng inspeksyon sa ilang pamilihan. Ang seto po ng balita niya mula kay Mark Fetalco, live. Angelique, kasunod nga ng masamang panahon na naranasan ng ating bansa, itong mga nakalipas na araw ay ang pagtaasan din ng mga presyo ng mga bilihin. Nag-inspeksyon ng Department of Trade and Industry kasama ang Department of Agriculture sa ilang pamilihan sa Pasig City para tiyakin na sumusunod pa rin sa itinalaga nilang suggested retail price at hindi sinasamantala ang sama ng panahon. Sa Pasig Wet Market, ilang agricultural products ang napag-alamang mas mataas ang presyo kaysa sa tinakda nilang SRP. Gaya na lang ng sibuyas na nasa 100 pesos, mas mataas kaysa sa 95 pesos na SRP nito. Nasa 90 to 100 pesos naman ang presyo ng bawang kung saan mas mataas sa SRP na 70 pesos. Ayon sa mga nagtitinda, problema din kasi ang pag-deliver sa mga produkto lalo na tuwing tag-ulan kung kaya't nagtaasan din ang mga presyo nito. Humina din umano ang benta ng ilan nitong mga nakarang araw dahil sa masamang panahon. Apektado rin ang sama ng panahon ang presyo ng kamatis at ilang karne. Samantala, minonitor din ng DTI ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa ilang supermarket. Dito ay steady naman ang presyo ng mga delata gaya ng meatloaf, corned beef at sardinas. Habang may ilang brand naman ng evaporated milk at kape ang mas mababa ang presyo sa SRP nito. Para naman matulungan ng mga mamimili, pinaskil ng DTI sa mga pintuan ng supermarket ang kanilang bagong consumer hotline na 1384. Ayon sa DTI, accessible ito sa parehong mobile at landline para masagot ang mga katanungan at concerns ng mga consumer. Sa huli tiniyak ng DTI na mas paigtingin nila ang ginagawa nilang monitoring sa lahat ng retailers para maproteksyonan ang mga mamimili laban sa mapagsamantalang negosyante. At yan na muna ang latest mula sa Pasig. Bagong recruitment scheme para sa mga bagong pulis, inilunsad ng pambansang pulisya. Bahagi pa rin ito ng hakbang ng PNP para malinis ang kanilang hanay mula sa mga pasaway at tiwaling pulis. Ang seto po ng balita niyan mula kay Bea Bernardo, live. Angelique, asahan na nga ang mas pinahigpit na proseso para sa mga nagnanais na makapasok sa pagpupulis o serbisyo ng pagpapulis. Kasunod nga yan ng paglulunsad ng Philippine National Police ng RONMEDS o Robust Neuropsychiatric Medical and Dental Screening System. Ito ang pinakabagong recruitment scheme ng pambansang pulisya na parte ng kanilang internal cleansing. Ayon kay PNP Chief Oscar Albayalde, mas magiging transparent at pantay-pantay ang mga aplikante sa ganitong paraan. Maiiwasan na rin umano ang paggamit sa mga backer at pagkakaroon ng lagay o pagbibigay ng pera upang makapasok sa PNP. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Chief Oscar Albayalde ukol dito. We start from the very beginning. Yung pagre-recruit pa lang, we stop the corruption, mawawala yung palakasan at mawawala yung bayaran. Angelique, makabagong teknolohiya na rin ang ginagamit dito. Full computerized at naka-barcode ang database ng mga aplikante. Sa ganitong paraan, mahihirapan umano manipulahin ang resulta ng medical exam. Kaya naman, tiwala ang PNP na tanging mga physically at mentally fit sa trabaho ang makakapasa. Ang maganda pa dyan, walang pera mula sa gobyerno ang ginamit sa mga equipment dahil donated lamang ang mga ito. Angelique, sa aking likuran nga ay ang 500 aplikante na nagnanais makapasok sa PNP. Ito
ito na yung third batch ng mga applicants. Sa kabuuan, nasa 1,500 lahat ng aplikante mula sa National Capital Region at ang makukuha mula sa kanila ay 1,050. Malaki-laki ang tsansa ng bawat isa na makapasok sa serbisyo, kaya naman ayon sa PNP ay bubusisiin nilang ng maayos ang lahat ng aplikante. At yan muna ang latest mula dito sa Camp Bagong Diwa. Bea Bernardo para sa Bayan. Angelique? Okay, maraming salamat sa iyo, Bea Bernardo. Pansamantalang ipinatitigil ng Department of Environment and Natural Resources ang mga quarrying operation o pagbubungkal at pagpapapatag ng mga kabundukan sa San Mateo at Rodriguez sa Rizal. Dahil sa pagbahang naranasan ng mga taga Marikina City dahil sa umiiral na hanging habagat. Idikayat na rin Environment Secretary Roy Simato ang taong bayan na magtanim ng bamboo tree para mapigilan ang pagbaha. Mananatili naman ang suspension order hanggat hindi lumalabas ang assessment operation ng ahensya. Pagpasok sa bansa ng mahigit 6 na bilyong pisong halaga ng shabu, sinimulan ng imbestigahan ng House Committee on Dangerous Drugs. Ang detalye niyan sa sentro ng balita ni Marita Muahe, live. Angelique, hindi nagtutugma mga pahayag ng Bureau of Customs at ng Philippine Drug Enforcement Agency patungkol sa 6.8 bilyong pisong halaga ng shabu shipment na nakapasok mano sa bansa at naipakalat na sa merkado. Ito ang lumalabas sa isinasagawang motu proprio investigation ng House Committee on Dangerous Drugs matapos na mapabalita nga na malaking bulto na naman ng droga ang nakalusot sa bansa. Sa pambungad na pananalita, sinabi ni Marikina Representative Miro Kimbo na wala pang isang taon na mangyari ang katulad na insidente at tila isa umanong deja vu ang nangyayari ulit ngayon. Ang sinasabing malaking halaga ng shabu ay nakapasok mano sa bansa na nakalagay sa isang 40-footer container van na may lamang magnetic lifter. Paliwanag ni Attorney Ruel Lasala ng PIDEA, kinumpirma nila ang mga impormasyon ng 4 na magnetic lifter na nakuha sa isang warehouse sa General Mariano Alvarez sa Cavite sa naunang 2 magnetic lifter na naharang nila sa Manila International o nakita nilang inabandona sa Manila International Container Port o MICP at nakitaan nila ng shabu. Ayon dito, ang magnetic lifter na nakita nila sa MICP ay may asbestos filling at mga foils. Gumamit din sila ng canine sniffing dogs na matapos ikutan nito ay naupo na. Nangangahulugan ng presensya ng shabu. Dagdag pa nila Sala, wala nga silang nakitang shabu sa magnetic lifter na nasa warehouse sa Cavite, pero parehas umano ang mga circumstances ng dalawang kaso. Ginamitan din nila ng canine dog sa Cavite at matapos umikot at naupo ang aso, kaya konklusyon ng PIDEA na ialis na lamang ang shabu at nakuha na. Sa halaga naman, nagbigay na lamang ang PIDEA ng estimate base sa kung gaano karaming shabu ang maaaring maikarga dito. Sinabi naman ni BOC Commissioner Isidro La Peña na wala silang nakitang shabu sa magnetic lifter sa Cavite kung kaya tumawag sila ng isang chemist na nagsagawa ng isang swab test. At nagresulta ito sa negative. Nangangahulugan umano na walang droga na nanggaling sa loob nito. Samantala, humihingi pa ng mga karagdagang ebidensya ang komite mula sa BOC at sa PIDEA upang lumabas ang katotohanan. Sa ngayon, paliwanag ni La Peña, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon tungkol sa shabu shipment na ito at nakikipagtulungan na umano ang BOC sa PIDEA para mapalabas kung ano ang katotohanan sa pagkakapasok ng shipment na ito sa loob ng bansa. So yan na muna ang pinakahuling update mula dito sa Kamara. Marita Muahe para sa Bayan. Alright, maraming salamat Marita Muahe. Problema sa pagbaha sa Metro Manila, binosisi ng Senado. Mga solusyon upang maibsan ito, lalo pat marami sa ating mga kababayan ang apektado, tinalakay. Ang sentro po ng balitang yan mula kay Daniel Manalastas, live. Angelique, matapos ang sunod-sunod na pagbaha dito sa Metro Manila nitong nakaraang weekend ay tinalakay na ng Senate Committee on Public Works kung paano ito masosolusyonan. Inihayag ng ilang kawani mula sa MMDA at DPWH ang ilan nilang nakikitang dahilan kung bakit nangyari ang pagbabaha nitong weekend. Ilan sa nakikitang problema ay ang pagbabara ng mga drainage sa Metro Manila at sobra-sobrang tubig mula sa bundok ng Sierra Madre. Giit ng MMDA at DPWH, hindi
pa kasi tapos ang kanilang master plan sa pagsugpo ng mga ganitong klaseng kalamidad. Ongoing pa raw ang mga proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan na magiging solusyon sa mga pagbaha. Patuloy namang paibayuhin ng MMDA at DPWH ang pag-rehabilitate ng mga drainage system sa Metro Manila at paglalagay ng dike sa mga mabababang lugar. Angelic, ayon naman kay Senate Committee on Public Works Chairman Senator Manny Pacquiao, hindi katanggap-tanggap na may nabibiktima sa ating mga kababayan dahil sa baha. Dapat daw masolusyonan ang problema ito sa lalong madaling panahon. Umaasa naman ng senador na aaksyon ang DPWH at MMDA. Angelique, yan muna ang huling kaganapan mula rito sa Senado. Daniel Manalastas para sa Bayan. Okay, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas. Tiniyak ng Malacañang na patuloy pa rin ang ginagawang hakbang ng pamahalaan para malinis ang bansa sa iligal na droga. Ito po inayag ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque sa harap ng ulat na may bilyong-bilyong pisong halaga ng shabu at naipuslit umano sa bansa. Ang sentro ng balita yan mula kay Rocky Ignacio Live. Hindi natitinag si Pangulong Rodrigo Duterte sa laban kontra iligal na droga. Sa harap ito ng panibagong nahuling mahigit na 4 na bilyong pisong halaga ng shabu ng Bureau of Customs. Habang pinaghihinalaan ng PDEA na posibleng may nakalusot na 6.8 billion pesos na iligal na droga. Dahil dito inatasan ng Pangulo ang National Bureau of Investigation o NBI na magsagawa ng malawakang investigasyon ukol dito. Aminado si Presidential Spokesperson Harry Roque na nababahala ang Malacañang na patuloy na gumagawa ng paraan ng mga sindikato para makapasok ang iligal na droga sa Pilipinas. Narito ang naging pahayag ni Secretary Roque. The closest statement is that the Executive Secretary has ordered the NBI to conduct a thorough investigation on this matter. This was personally relayed to me by the Executive Secretary yesterday afternoon. Paano ho tinanggap ng Pangulo itong pinakahuli? Ano ho ang sabi niya? Nagalit ba siya? At kung nagalit siya, anong klaseng galit ang kanya pong naramdaman? Well, hindi ko po alam kung nagalit siya dahil quite frankly, I did not see the President yesterday. I will see him today. Pero my understanding is, of course, this is a reason for alarm dahil malaki po yung nahuli. Yung sinasabi nila na posibleng nakapasok, yan naman po ay speculation pa. Hindi naman po tinatanggap natin na gospel truth na yan. No? So kami po, nag-aagala kami na nahuli itong napakalaking shipment nito at titignan po natin kung paano nga maiiwasan itong mga pangyayaring ito. Samantala, nakatakda naman bumisita si Pangulong Duterte sa Israel sa susunod na buwan ng Setyembre. Ito ang unang pagkakataon na bibisita ang isang Pangulo ng Pilipinas sa Israel matapos ang may 61 taon. Magiging pagkakataon rin ito ng Pangulo na makumusta ang kalagayan ng mga Pilipino sa Israel. Narito ang pahayag ni Secretary Roque. The President has accepted the invitation of Prime Minister Israel Benjamin Netanyahu to visit the State of Israel from 2 to 5 September 2018. The official visit will be the first by a Philippine president since diplomatic ties were established between the two countries 61 years ago in 1957. The historic event will highlight the enduring friendship between Filipinos and Israelis, which began when Manuel L. Quezon opened the doors of the Philippines as a sanctuary to an estimated 1,300 Jewish refugees who were fleeing the Holocaust. The President and Prime Minister Netanyahu are expected to discuss common concerns and ways of expanding cooperation in the areas of labor, tourism, trade, agriculture, counterterrorism, security, and law enforcement. The President will also meet with the President of Israel, Reuven Rivlin, to discuss development cooperation and the close historical and people-to-people ties between the two countries. A business delegation representing different sectors of the Philippine economy will join the visit and participate in a business forum to be keynoted by the President. Several agreements are expected to be signed during the visit. Finally, the President will meet members of the Filipino community while there. I can also confirm that after the Israeli visit, the President will also fly to Jordan. Although a separate press release will be written for that purpose. At yan po ang ating pag-uulat mula dito sa Malacañang. Rocky Ignacio para sa Bayan. Maraming salamat, Rocky Ignacio. Isa sa ilalim naman sa isang malawakang revamp ang AFP Health Services Command. Ito matapos ang nadiskubring umano'y anomalya sa pagbili ng gamot para sa mga sundalo. Idinayag ni AFP Chief of Staff General Carlito Galvez Jr. kasabay ng paglilinaw na si Brigadier General Edwin Leo Torrella Vega
Ang commander ng AFP Health Service ay sinibak dahil sa command responsibility. Hindi may tago ang pagkadismaya ni Galvez sa problema ng korupsyon sa Health Services Command na itinuturing niyang systematic at kahit sinong ilagay sa pwesto roon ay posibleng lalamunin na ng sistema ng katiwalian. Tiyak ni Galvez na ang mga officers at mga staff na kanyang ilalagay ay may kaukulang qualification, kakayahan, integridad at unquestionable reputation para pangasiwaan ito. We have zero tolerance on corruption. We will only allow transparency. Should be knowledgeable of what his command is doing. And also the failure of the command will be his failure. Tuloy na ang pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa bansang Israel. Ayon sa pahayag ng Department of Foreign Affairs o DFA, tinanggap na ng Pangulo ang imbitasyon ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na dalawin ang kanilang bansa. Nakatakdang bumisita po ang Pangulo sa Israel sa September 2 hanggang 5. Magiging makasaysay naman ang pagbisitang ito ng Pangulo dahil siya lang ang magiging kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas na bibisita sa Israel simula nang magkaroon ng ugnayan ng dalawang bansa noong 1957. Inaasahang tatalakay ng dalawang lider ang mga isyong may kinalaman sa paggawa, turismo, kalakalan, agrikultura, paglaban sa terorismo at seguridad ng bawat bansa. Asahan ang mas marami pang manggagawa na mareregular sa kanilang trabaho sa pagtatapos ng taong ito. Ito'y matapos ibunyag ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang plano ng Employers Confederation of the Philippines na gagawin nilang regular sa trabaho ang 300,000 manggagawa. Ikinatuwa naman ni Bello ang magandang balitang ito habang nagsasalita sa Labor Forum na ginanap sa Bonifacio Global City. Sa ngayon, anya ay pinoproseso na ng pamahalaan at ng ECOP ang kasunduan para maregular sa trabaho ang mga contractual employees sa taong kasalukuyan. Mahigit na sa 300,000 manggagawa ang naregular na sa trabaho simula nang maupo sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Mayroon na pong relocation site ang Department of Environment and Natural Resources o DENR na paglilipatan ng mga illegal settlers sa Boracay. Ayon pa sa DENR, kasalukuyan ang inihahanda ng kanilang Policy, Planning and International Affairs Division ang relocation site sa bayan ng Katiklan. Kabilang sa preparasyon ang paglalagay ng mga temporary shelter o tents na pansamantalang titirhan ng mga illegal settlers. Pero paglilinaw ng DENR, hindi nila sapilitang paalisin ng mga squatters sa wetlands dahil aminado ang ahensya na kailangang makumpleto at maging maayos ang paglilipat. Pinangunahan ni Philippine National Police Chief Director General Oscar Albayalde ang ceremonial kickoff ng RONMEDS o Robust Neuropsychiatric Medical and Dental Screening para sa mga aplikante ng PNP. Ito'y isang sistema para maisagawa ang tamang proseso ng recruitment. May report si Bea Bernardo. Bea? Audrey, ngayong araw nga ang ceremonial kick-off ng RONMEDS o yung Robust Neuropsychiatric Medical and Dental Screening System para sa mga nangangarap na maging pulis. Ito ang pinakabagong recruitment scheme ng Philippine National Police upang makasiguro na tanging mga karapat-dapat at physically and mentally fit na tao lamang ang makakapasok sa serbisyo. Makabagong teknolohiya rin ang gamit sa prosesong ito. Ibig sabihin, nahihirapang manipulahin ang magiging resulta ng medical, kaya naman mas maiiwasan na yung tinatawag nating backer system. Isa ito sa paraan ng PNP upang manatiling maayos at malinis ang kanilang hanay. Pangungunahan ni PNP Chief Oscar Albayalde ang nasabing seremonyas. Audrey, 500 aplikante ngayon mula sa National Capital Region ang nandito ngayon sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City upang sumailalim sa bagong proseso ng recruitment. At yan muna ang latest mula dito sa Taguig City. Pinasisibak na sa pwesto ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde ang mga pulis na dawit sa maanumalyang pag-i-issue ng lisensya para sa AK-47 assault rifle. Kabilang sa mga pinasisibak ay sina Chief Superintendent Regino Catiis ng PNP Directorate for Human Resource and Doctrine Development, Superintendent Nelson Bautista ng Personal Holding and Accounting Unit at Superintendent Ricky Sumalde ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG. Kasama rin pinasisibak ni Albayalde sina Chief Inspector Ricardo Zapata ng PNP Region 3, Senior Superintendent Eduardo Asierto ng Civil Security Group,
SPO1 Randy Madyam de Sesto ng Civil Security Group at Non-Uniform Personnel Sol Barga ng Civil Security Group. Nag-ugat ang direktiba ni Albayalde matapos ang investigasyon ng Office of the Ombudsman na sangkot ang nasabing mga pulis sa pag-i-issue ng lisensya para sa 1,400 AK-47 rifles sa isang Isidro Losada kahit hindi kumpleto ang requirements ng license application. Napag-alaman pa ng Ombudsman na ang nasabing mga AK-47 rifle ay ginagamit ng teroristang grupong New People's Army. Sa kabila ng bahagyang pagbaba ng ekonomiya ng bansa taong 2017, ang Pilipinas ay nanatili pa rin bilang isa sa mga bansa sa Southeast Asia na may mabilis na pag-usad ng ekonomiya. Kabilang sa major economic growth contributors ay ang business process outsourcing o BPO industry na sa kasalukuyan ay may mahigit 1.15 milyon na manggagawa. Patunay sa umuusbong na BPO industry ay ang pagbubukas ng isang American consulting company, ang Performance Consulting Group Incorporated, ng kanilang panibagong contact center and BPO sa Rojas City sa lalawigan ng Capiz. Ito ay magbibigay ng trabaho sa mahigit 2,700 na BPO agents at inaasahang aabot sa 5,000 workers sa mga susunod na panahon. Ang recruitment at training ay nagsisimula na sa Capiz State University at sasalang ang mga ito sa 6-month apprenticeship program. Matatandaan na noong April 2016, ang Rojas City ay hinirang bilang isa sa umuusbong na lokasyon sa Pilipinas na akma sa Information Technology, Business Process Management Companies ng Information Technology and Business Process Association of the Philippines at ng Department of Information and Communication Technology. Pag-usapan natin ngayong umaga, mahigit kumulang 100 million pong bumubuo ng populasyon sa Pilipinas. Halos mahigit dyan 8 million na bumubuo sa senior citizen natin. So ang mga senior citizens natin, importante, Jules, sa binibigyan natin sila ng tamang benepisyo. Marami silang tinatamasa tulad na lamang ng pensyon, healthcare program at marami pang iba. Ngayong umaga, talakayin natin mga benefits na nakukuha nila, pati National Elderly Month. Pag-usapan natin yan, Jules. Kaya naman para pag-usapan yan, makakapanayam natin live dito sa ating studio. Walang iba kundi ang presidente ng Federation of Senior Citizens Association of the Philippines. So welcome, Mr. George Banal Sr. Good morning, Hi, sir. George! Kamusta po? Welcome back po. Welcome to Bagong Pilipinas. Saka kayo. Alright, sir. Umpisahan natin, since we're talking about National Elderly Month, pag-usapan natin yung mga benepisyo na nakukuha ng senior citizens. Starting off with SSS, ano po ba yung pinupush natin ngayon sa SSS para mas gumanda pa yung benepisyong maaaring makuha ng mga senior citizens? Recently lang nagkaroon tayo ng 2,000 peso increase sa pensyon. Alam nyo sa SSS as against GSIS, medyo mababa ang pensyon kasi mababa naman ang premium payment. Okay. So recently, nagbigay na sila ng first 1,000 and then the next 1,000 within 5 years. Pero ang FESCAP, ang Federation of Senior Citizens Associations of the Philippines, we are pushing for early release of the 1,000 balance. Isa yun, no? Recently, we had the Pensioners Day last June 14. At doon, in-update kami sa mga benepisyo ng Pangulo, si Attorney Dook. Tsaka kanina nga na-interview niyo si Louis Sebastian. Yes. Magkakaroon na ng pension loan. Wow. At siguro next week, we are gathering the leaders of FESCAP para to meet with them. Magkakaroon ng soft launching of pension loan plan. Okay. Sir, initially, paano raw yung proseso para makuha itong loan na to? Pinaliwanag ni Louie kanina, no? Siyempre, pero dito kailangan you should be below 80 years old. Okay. No? Pag matanda na, mahirap. So, I heard na sinabi niya mga 16,000 ang utang. So, you have to apply sa SSS. Kailangan ikaw ay pensioner retiree. Okay.
Sir, pag-usapan na rin po natin ito pong Anti-Elderly Abuse Bill at Expanded Senior Citizen Social Pension Act. Tell us more about this, sir. Alam nyo, pagka ang isang bill ay hindi na pirmahan ng Pangulo within 30 days, it automatically becomes law. Yes. Okay. Ang ibig sabihin dito sa Anti-AIDS Discrimination in Employment Act, kahit ikaw ay 70, 80 taon, for as long as you're mentally and physically able, companies cannot discriminate Parang sa against you. Amerika, no? Wala na yung mga not more than 40 years old. Mapapansin nyo naman sa mga restaurants, sa mga bars, casinos. Ang Quezon City, for example, has been employing more than 500 senior volunteers. Pati rin yung mga SM malls, 64 branches all over the country, Yes. they are employing, and so with other companies. Okay. So let's talk about the merits of that bill. Ano po ba yung magiging benefits ng isang store, ng isang ng employers mismo kapag mag-employ pa rin sila ng mga beyond retiring age? First and foremost, parang social obligation nila yun, no? Na tumulong sa mga nakatatanda na nung kami bata, we contributed to community development and nation building. Tama. So, and then yan naman may mga tax credit yan. So, kung sila'y nakakatulong, meron din binibigay ang ating pamahalaan. It's important also that we give back, no, dun sa mga senior citizens, na pagandahin natin yung mga benepisyo para sa kanilang lahat. Sir, alamin natin, no, ano ba yung current situation ng mga senior citizens ngayon dito sa Pilipinas? Meron pa po ba tayong kailangan i-prioritize? May mga, sa kasalukuyan ba, may mga problema pa rin bang mga kinakaharap in terms of benefits? Kamusta po? Yeah, mapapansin natin na we have something like 8 million strong na senior citizens sa Pilipinas. So, karamihan dito ay wala ng trabaho. And then, nagkaroon tayo ng kagaya ng train law na medyo nakakasakit sa aming nakatatanda, no? Kasi yung aming tinatanggap remains the same, may inflation, etc. Pero lahat ng presyo ay tumataas. Pandak na lang hindi tumataas. Sir, ang mga senior citizens natin, important na stakeholders sa lipunan natin. And since siguro i-contextualize na rin natin, by October, magpa-file na po yung mga bagong kakandidato. Ano ba yung mga agenda na dapat isulong nitong mga kakandidato for the senior citizens? May kasabihan nga, no? Those who have less in life should have more in laws. Hindi mga biyanan, in laws, batas. Batas, no? So, mapapansin nyo, ang PESCA po ang lead people's organization na nagtutulak upang yung mga bill na yan ay ma-enact into laws, no? Ang pamahalaan naman ay talagang tumutulong sa katunayan yung ating social pension na medyo malupit ang definisyon. Ang definisyon dati, frail, sickly, without pension, without source of income. Ngayon sa pangunguna nila Congressman Sarate, Congressman Batucabe, yan ay inamandahan at naaprubahan na sa mga committees. So, ang ibig sabihin ngayon, inalis na yung physical requirements at inalis na rin yung no pension. Ibig sabihin, kung ang tinatanggap mong pension is not more than 3,005, ay maaari ka mag-qualify. Pero ang gusto namin, minumungkahi namin na sana gawing 5,000. Kasi ngayon, ang halaga ng piso ay medyo mababa na. Ano ang mabibili? Lalo na kami, we need maintenance medicine. Oo. So, yon ay isang bagay na dapat maipasa na ng both houses of Congress. Alright, pag-usapan naman natin, Jules. Sir, yung National Elderly Month, we're celebrating this activities na gagawin po natin. Oo. Yan taon-taon ginagawa natin. Yan ay upang bigyan ng pagkilala at parangal ang mga nakatatanda na nung bata kami ay nakatulong kami sa nation building. So, taon-taon sineselebrate natin yan mula October 1 hanggang October 7. Ito nga ang tema ng pagdiriwang. Ngayon gusto natin bigyan ng pagkilala at parangal yung mga taga-sulong ng karapatan ng nakatatanda tungo sa lipunang mapagkalinga. So, binibigyan natin ngayon ng recognition yung mga champions na sila nagtutulak para sa ganon kami ay magkaroon ng higit na biyaya, mga benepisyo at pribilehyo.
Okay. Sir, ano yung mga activities na pwedeng daluhan siyempre ng mga anak, ng mga apo mismo para siyempre mas maging bright talaga yung magiging celebration natin? Yung celebration, it's a tradition, beautiful tradition, na yung opening activity is a walk for life. Okay. Kasi binibigyan natin ng halaga yung kalusugan ng nakatatanda. Kailangan talaga siya may exercise, no? So, normally ginagawa yan sa Mall of Asia. Kuminsan pupunta sa Quezon City, sa Circle. Yan ay on October 1st. At doon may programa, may mga laro, may mga raffle na magbibigay ng dagdag na kulay at sigla sa opening ceremonies. Yan normally, meron kaming keynote speaker. Nung nakaraang taon nga, si Vice President Leni Robredo nakapagsalita dahil nagkataong busy si Pangulong Digong. Diyan nagkakaroon din tayo ng mga talakayan na iniimbita natin yung mga congressman, mga senador, upang bigyan ng saysay yung mga bills na nakapending kuminsan, kagaya ng elderly abuse. Yung elder abuse, 8 years na pinag-uusapan. Sana wag matulad sa kantang Mona Lisa. They just lie there and they die there. No? So yan ay napakaganda kasi dyan sa elder abuse, hindi lang yung physical na inaano mo, hindi lang yung, halimbawa, tinulak mo o sinaktan mo yung matanda. Yan, pag ininsulto mo, hindi mo binigyan ng galang o tinasa mo yung pagkain, yan ay penalized by law. Yes. Oo. So, yan. Pero yan ay nakabinbin pa. At alam naman namin na ang mga mambabatas ay bibigyan ng saysay yan bill na yan. So maganda, no, Jules, maraming mga pagpapaigting at pagpapalakas sa mga benepisyo para sa ating mga senior citizens. We also want to know in our own little way, lalo na sa mga community, Sir George, may activities ba tayo, lalo na yung mga kabataan, para makapag-give back sila at makatulong sa mga senior citizens? Do we have any projects, sir? Oo, ngayon, ini-involve na natin yung mga kabataan. Pero talking about senior citizens, nakakatuwa. Meron kaming Miss Fescat. Na may nagkakaroon ng may sigla. Double purpose, yung bonding, yung camaraderie and friendship. Masaya sila at saka, alam mo naman, nagkakaroon ng, magandang samahan. At one time, ginanap namin yan sa mall dito sa SM Mall, sa SM North, no? Pero sa Quezon City, taon-taon ay nagbibigay ng dagdag na sigla yan sa mga nakatatanda. For so many years. There was a year na yung nanalo is an 87-year-old lady. Naku, pinalakpakan yan. And in addition, nagkakaroon din kami ng, Santa Cruz de Mayo. At one time, ginawa namin sa Manila, and so forth and so on. So, mga bata ngayon ay ini-involve namin. Maganda yan, Sir George, kasi maraming mga activities para sa kanila. Alam niyo po bakit? Malapit pang loob ko sa mga senior citizens dahil ang lola at lolo ko, very 95 active, and 96, very active pa. Sali na sila. Yes, kaya nakakatuwa kasi nakikita ko na masaya sila kapag nalilibang sila, may maganda silang ginagawa, or kasama nila yung mga friends nila, di ba? Ito yung mga munting paraan makapag-give back. On that note, sir, invite niyo po lahat na sumali sa work ninyo. Hindi na yung nagbumuni-muni lang. Ang mga nakatatanda ngayon, active rin. productive. That's right. Sa katunayan, nabanggit mo yung edad, meron tayong Centenarians Act na nagbibigay ng cash benefit of 100,000. 100,000. Pag umabot ng 100. Ay, alam mo pala. Yes. Gusto ko tumanda ng 100. May na-awardan recently, sir. There was a year, 2016, na si Pangulong Digong nag-award. Ako nga, isa sa mga witnesses. To Tranquilino, ang pangalan niya, from Leyte, 115 years old. Wow! Alam nyo, ngayon hindi nakataka-taka yung 100 years old. Parang sa Japan, no? Basta ikaw ay masaya, healthy. Good diet, healthy living. Okay, sir. Thank you so much for your time, sir. Muli nakapalam natin. Salamat. Ang Presidente ng Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, Mr. George Banal Sr. Kokorikin ko lang, ako yung presidente ngayon ng Quezon City at NCR, pero 2 years akong past national president. Past president. Ang presidente namin ngayon si Romeo Alam ng Tugigaraw. Okay. Pero lagi akong sinasabi national president. Maraming salamat po, Sir George. Gusto ko lang magbigay ng konting mensahe. Life is beautiful but life is short.
So, sana tayo lumapit sa Panginoon at may tawag nga, payback to the Lord. Sana we share of ourselves, our time, para sa ganun makatulong tayo sa nakatatanda. Ang sabi nga nila, hindi lahat na nagsasakripisyo at nagbibigay ay nagmamahal. Pero ang tunay na nagmamahal ay nagsasakripisyo at nagbibigay. Alright. What a very beautiful message. Mabuhay po kayo, Sir George. Salamat. Maraming salamat po.